Okay, so magsiling kita sa heart disease, it's a very broad term kadamo sa masakit nga upo dira no. Pwede na siya mga sakit sang mga halimpas ang bata, meaning inang ginbata ka na ara na nga daan, usually amo siyang ginatawag ta mga congenital heart disease. Pwede man na siya, majority sang mga heart disease would include ang mga lifestyle associated ng mga diseases like hypertension, taas blood pressure, may atake sa corazon, or even heart failure that could also be related to sa aton nga lifestyle. And heart disease can also include ang mga sakit nga ga-affect sa ugat sang lawas ta anywhere, halin sa ulo hasta sa tiil, no, that could still be considered under the spectrum of cardiovascular diseases. And pwede man naupod also ang mga may problema sa electricity sa aton corazon. Kiti each of us has our own electrical system sa aton heart, no? Any problem dira, pwede man nga mag-cause masakit sa corazon. So it's a very broad term, but at least majority sang mga heart diseases or what we call cardiovascular diseases is mainly lifestyle related. Okay, Doc. Sige. So, Doc, ano ang mga nagkalain-lain nga types sa heart disease? So, we have first ang congenital heart disease. Magsiling kita gani congenital heart disease by the word itself, meaning pagbata mo pa lang niya, ara na siya sa imo. So, sometimes, hindi na siya ma-diagnose, labi na kung wala, hindi ka ginbata sa hospital gid. Sometimes, wala. May man iban na hindi ma-diagnose ang pagkabata nila kay wala sila may ginabatsyag, and then later on magtigulang na sila dito lang mabalaan, no? So these are commonly what we call mga congenital heart diseases. Niya man yung iban ng mga bata nga at birth pa lang mabalaan mo nagason nga may masakit, kiti amo ni mga naga-blue sila or hindi sila maglawig without any intervention or any surgery. So that's one. Another would also be yung ginatawag nga atherosclerotic cardiovascular disease, meaning ini ang mga may masakit na brought about by mga pagbara sa ugat. Any ugat, pwede ugat sa corazon, ugat sa tiil, ugat sa kamot, included na di even ng stroke. Okay? That is also considered a form of vascular disease, pagbara sa ugat sa utok, or pagbara sa ugat pakadto sa kidneys, that could also be included there. And ang mga electrical nga mga heart disease, like what I said earlier, ang problem sa kuryente sa corazon, no? So it depends, but in general, all of them can have interrelated symptoms.